What's up mga yoy? Welcome na naman sa bagong episode ni Ganyoy TV. So hindi kita nga na sa Choi King Pares. Hindi man sa nakan sa Ligaw sa likod ng dating munisipyo. So nakita niyo mga pagkalagda nang ilalan tulos kita na yan ng mga regular customers hindi mga yoy sa Choi King Pares. Shoutout sa inyo mga yoy sa mga nakangilala yan. So nagpicture kami yan mga yoy. So nakita niyo mga place na katulad ba na ay labi ka relaxing. Pwerte talaga magapuro food trip yan mga yoy. Siyempre kay batayan kan Bicol Rising Farm mga yoy. Tamang muro meeting kung unukan mo na namang babalbalan ng putahe. So ayun sa mga nga nakangilala sa mga kangilala man si Mrs. mga mestra. Ana, Jen, Hazel. Siyempre kay Banate Kalabi Katchesa na owner na galing Choi King Pares, si Ma'am Julie Belches. Thank you ma'am sa pag-invite sa Bicol Rising Farm. So ayun nga ni mga yoy, baan ang place ka ito? Ramdam mo na ang Christmas dito sa Choi King Pares. So ayun na nga ni mga yoy sa mga tatabuan naman na Bicol Rising Farm. Baan na ka ito? Ayun baga subalbak ko. So kaldereta siyempre. Sa sobrang siram ni kan mga pagkanin ready mga yoy sa Choi King Pares. Talagang babalik-balikan mo ka di sureness, promises talaga ka na mo. Jesus Mario Joseph katong go to Batangas pa sana amo na katukan sasabing pangrimate mga yoy paana ka mga puwerte ni kan kaya talagang pirming puno ka ring Choi King Pares, sureness, promises. Sa mga pagkakataon ka rin pare, ano na naman masasabi tayo di pare? Hindi ka na makita ng muto. Hindi man ako ng muto. Mati na nga. Nakapreparar na ano? Ginap ka lusar ka pala eh. Tongga ako pa rin pineapple juice, so Del Monte. Amlo di pinta sa akin pala eh. Preparado si Padre Momoras. Siyempre, pinurubara na ni Yoy sa sabaw. Kitin mo sabaw pa sana ulam na baan na gaton. Labing siram. Kung gusto mo kading manamitan mga Yoy, kading nga, may na pinaganda sa mo baan na. Pumedi sana ka mo sa Choi King Pares. So ayun nga ni, binalbalan na nga ni Yoy. Ganit ni padi mong rans. Tamang iros si padi mong rans. Baan na gaton. Minuak-muak na naman ni Yoy. Tamang kisam-kisam na naman talabing siram talaga ni galing mga pagkani di sa Choi King Pares. Baan na gaton. Kaya pala pay balik-balikan ka din kan mga tao mga Yoy tamagpun sa sabaw all the way sa dessert talagang masisiram barato pa. Abiraw tayo nga di si Ma'am Julie interviewin tamo na si Ma'am Julie. Baka Yo, what's up mga yoy? So hindi kita na sa Choi King Pares. Located man sa nakan mga yoy sa Ligaw. Sa likod man sa naroon dating ang munisipyo. Kaya ba natin si Ma'am Julie Belches kan owner ni gading Choi King Pares. Hello po, good evening po. So ma'am, mayungan lang ako sa imo, kaya interview man sana. So paano ma'am nagpun ka ding Choi King Pares? Paano kan ginimitan niya, yung atanisipan mo magputap ng wani ka ding klaseng negosyo? Actually, nag-start ako sa kantin. Meron akong maliit na kantin sa hospital. 10 years na po. And then, naisipan ko mas maganda yung, syempre, kantin. And then, isip ako na mas malaki. Kaya napunta pa ako ng restaurant dito sa sentro na. So amo na ka mga yoy. So, pinagkakaanan natin sa mga estudyante yan, sa mga nag-opisina. Pinagkakaanan tayo din Choi King Pares. Ang palang katukan brief history. Kung niya nga kita nga ni kading masiraw na nakakaanan. Hindi sa sentrong Ligaw kan Choi King Pares owned by Ma'am Julie Belches. Siyempre, ratik na kan mga yoy. So ayun nga ni mga yoy, si DJ Shadow naman ka nag-interview kay Ma'am Julie. Habang kami yan ni Pading Rans, tamang kisam-kisam sana. Maan na katon. So habang nag-interview si Ra, tamang nawatak pa nga ni kutsara. Sana all. Mukhang kadusta mo kaya yoy. Kaya na nga ni. Tapos sa interview, so tamang lafang na naman kami yan. Siyempre kaya bakan Team Bicol Rising. Mukhang pangaranikan sa aming grupo mga yoy. So ayun na nga ni. Itinwala ni Papa Jericho so kastang tuludan. Winawa na ito. Itinakin pa pati so
kalderetang kanding sa niya. Talagang di makadadlag. Binut nga anamang dual. Sawa nang makadlag ka. So habang nagpatindag mga yoy, nakita niya man ka na nag-Lebron James yoy. Tanga ding bumaba-baba mga yoy zukinon ko. Tamaga round to pakis. Siyempre. So nagpa-picture muna sa atin kading mga staff ni kan Choi King Pares. So, picture kita habang nagpatindag. Matik na yarn. So ayun na naman mga yoy. Din sa mga naggagandahang mga staff ni kan Choi King Pares. Ba nagkaton. So ayun nga ni picture kami yan na Ma'am Julie kay bansa kang Bicol Rising Farm. Ay baga si Paddy mong runs. Yes. Adi nga ding duwang ko na di mga yoy. Nakatasa na sa live ko. Nagpay di sinra mga yoy. Salamat. Ayun nga ni mga yoy. Pagkatapos ning maglapang di basang maudang ka no mobile. Sureness promises. Baka matik na. So ayun nga ni mga yoy si Sir Choi. Amo ka nasawa ni Ma'am Julie. Salamat sir sa pag-invite sa Bicol Rising Farm. And more power sa inyong negosyo. Siyempre, rimati na katon. So laming siram talaga niya itong kinana mo. Siyempre, tamang tagay kami habang patindag. Kaya pwede na ka mo sa Choi King Pares. Matik na kan mga yoy. Rimati ng maray. So hanggang hindi na sa natin video mga yoy. As you can see sa video, Diyos mabalos. Salamat sa pagkikita. Choi King Pares is the best.